Hello mga kadudons! Ito naman tayo ulit. Part 3. <laughs> Commodity Channel Index naman ituturo natin. Ano, Lubus-lubusin na natin to, Walang pasok bukas mga kadudons. Friday. Wala din gala. So, ah uh, yung ano, ganun din pa naman mga kadudons. Uh, sa mga bago pa, napadaan, pali, paki subscribe naman. Palihug. Subscribe tapos watch sa ating mga videos ano para dumadami yan na para ganado tayo may lakas tayo mapa ano gagawa ulit ng mga araw-araw na gumawa tayo ng mga YouTube ano mga gadodols yan marami tayo diyan so mga ka w so maraming salamat sa mga nanonood at sa mga manonood pa ano so what's share like kung nagustuhan okay lang so ano tayo mga kadalos yung commodity channel index naman ang alang, ano natin pag-aaralan no? uh, ah, ito si Wilcon parang medyo hindi maganda yung ano niya eh hanap tayo yung simply yung ano uh, indiki, yung gawa niya ng core para madali nating maintindihan no uh, ito si Spinik Ayan o, oh, yung ganyang takbo. Si gold. ay ito. Ito si pure gold. Parang medyo ma malaki yung ano eh. So, ano natin si pure gold ano mga kadodol. So, marami na akong ginawa dyan na ano eh. Mga linya-linya. So, nakabili tayo dito kay pure gold. Ito yung may green na linya. Tapos, nung dumating dito, bininta ko na siya kasi... Yan na nakita ko na dito may order block tapos parang dahil din sa community channel index na kapag decide ako na ibinta kasi babagsak na si pure gold sa isip ko no. So inabangan naman natin. So paano nangyari yon mga kadodongs dahil sa mga indicators natin? Ah, uh, kung mapansin niyo pala, wala kayong makitang yung mga indicators ko dito, yung mga 200 uh, moving average, 500, uh, 50, 30, di ba? Wala. Hindi ko na siya ginagamit mga doodles. Dati, nung hindi ko pa alam tong imbalance sa order block, ginagamit, mayroon ako. Tapos, hindi ko naman siya naintindihan paano na saan ako bibili, saan ako magbibinta. Parang, hindi ko siya ano eh. Uh, hindi ko lang gamay siguro. Or, kasi yung iba naman, yun yung ginagamit eh. Pero sa akin, uh, hindi ko na siya ginagamit. So, hindi ko siya pwedeng i-explain sa inyo sa moving, yung moving average kasi hindi ko alam gamitin eh. <laughs> uh, at least, maging prangka na tayo na hindi natin alam. Ha? Hindi naman tayo si Superman na matalino, ah, magaling. Ano? <laughs> so, hindi ko na siya ginamit mga gado So, ang gamit ko lang yung gawa ko ng trend lines tapos yung order block, tapos imbalance, tapos itong commodity, uh, commodity channel, channel, index, tapos may natutunan na akong bago eh. So, yung tungkol sa volume, may volume yan eh, tinago ko lang eh, yung ito. Yung itong yung volume na may, na uh, may natutunan ako dito bago eh, i ko rin. Yung volume analysis, may videos na ako na, ano, pero hindi ko pa siya ganong gamay lahat eh. So, ito lang ginagamit kong mga indicators sa uh, ano sa ngayon na na madaling maintindihan. Kaya wag kayo magtaka kung wala kong 250 o 30 na moving average diyan ano. Or RSI, dati RSI ako pero hindi ko na ano eh nung natutunan ko CCI. Kasi itong Commodity Channel Index may RSI naman to eh, itong 20 na parang parehas lang din yun eh. So, yun lang ang ginamit ko. Ito. So, paano tong commodity channel index? Ano? ah uh, ganun pa rin. Punta ka sa indicators. Tapos, type ka ng commodity channel index. Yan, no? yan. Yan yung ipindot mo. Yan. So, lalabas yan. Ano? So, ito yung commodity channel index. So, may settings dyan na. Ang binago ko lang yata sa settings niya is ito parang 15 or 5 ba yun? Ginawa ko siyang ano, uh, 20 yung length. Tapos itong SMA parang wala na yata yan eh. Meron pa ba? Basta ito lang binago ko eh, 20. Tapos yun, yung kulay ng CC ay anong gusto mo? Blue ba? Or tapos yung uh, line na yan, anong kulay gusto mo? yan, edit edit mo lang siya dito, yan, kulay tapos yung anong dust line or solid line, ikaw na bahala na no. Yun lang ginawa ay eh, binago ko diyan. Ito lang ano. So Meron pa siyang Bollinger band diyan eh na tinanggal ko yata yung Bollinger band na no. may background yun, yun, yan Marami na eh. So tinanggal ko yung background tapos ah uh, yung Bollinger ba yun? Wala, ah, uh, yung isa yata na ano, ano yun. Upper band, ito yun. Yung upper band, ito yung 100 positive yan. Yung 100 naman negative, 100 yan. Ito yung zero, ito yun. So, hindi ko lang binago yung ano, 100, saka yung ano, yung negative. Negative 100, positive 100, yan pa rin yun. Binago ko lang itong 20 para kasi parang pag maliit yata hindi siya magano'ng nagbibigay ng tamang ano eh. Parang kung kung tin siya. Ah, uh, hindi no? oh. Alanganin parang may napanood ako na ano eh. Parang alanganin daw yung tin. So 20 ginawa ko, ginaya ko siya sa 20 kasi napanood ko to sa channel na no, English channel 'yun eh hindi ko al, Nakalimutan ko na yung ano niya, yung vlog, uh, sino yung YouTuber na yun? Uh, traders din iba yan? O... Uh, trading channel, pang gano'n. Basta... Ah, ito, ito, ito. Pala si ano. Dito kay... Saan ba yun? Y, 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 Basta, yun, yun. <laughs> Marami diyan sila mga kadolos. sa eh. mga ano ko eh. Mga pinag-ano ko mga, mga YouTuber. Ano. So, gamitin natin paano natin siya gamitin. Ano. Ah, itong si, ano, si Lakya na ito. Marami na akong dinodrawing eh. So, Kasi dito pa yan hinula ko na babagsak yan si ano eh, si Goldie kaya dito dito nagbinta na ako eh. So So tanggalin mo natin yung mga linya mga kadudod sana para medyo malinaw. ito. so Ang gamit itong community channel index mga kadudod, ito yung positive 100 yan no. May 100 tapos 0, ito negative. Ang ginagamit ko dito, yung natutunan ko sa YouTube, pag uh, dating na sa bandang dito na linya, yung presyo dyan, ay, naman, ayun mong mag-draw, diyan na uh, area na yan, binibin time to seal na yan, kasi uh, kung hindi man siya aakyat gano'n, babagsak yan. Parang ganito, eh, pumalik mo na siya, makakyat pa, bago siya bumagsak, ano, or ito, And the dumiritso so siya bagsak. So pagdating na talaga dyan, babagsak na talaga yan. May malaking porsyento na babagsak. Pwede namang hindi pa, laruin niya. Ganyan-ganyan mo magikis-ikis. Ganon, pwede din. Pero may time talaga na babagsak yan. So, so pang ano na lang naman tong si commodity channel index, eh? dagdag mo na para maging kampante ka talaga na babag, ano na siya. Makalibre ka sa buhusan, no? So dito, binta mo muna diyan pag positive 100. Tapos pag uh, dating naman dito sa baba kung saan ka bibili mga ka-dolls, ganyan. Uh, lumagpas na siya ng negative 100 ano. So may tendency na uh, pwede siyang bumagsak pa diyan sa pariyasin niya tong level na to. Tapos bago siya akyat, akyat, akyat. So pag dumikit na diyan mga ka-dolls dito, yun ay yung time na magbinta, ah, magbili ka. Time na, na magbuy ka na dito. So, minsan ako, pag uh, dito pa lang, nag-action na siya kunti ng ano, paangat or kahit na pabagsak pa lang, binibili ko na siya dito eh. Kasi, pag dito mo siya binili, malalim yung drop niya. Ibig sabihin, mur mas mura siya. Hindi dito naman, gusto mo mga panigurado na talagang paakit na siya eh sa akin eh. pwede kang hintayin lang diyan nasa ilalim na yan eh aakyat din yan eh so or yung iba naman ah uh, dito sila bibili sa paglagpas ng zero ano dito siyan sila bibili yung iba yung uh, panigurado talaga kasi pagdating diyan talagang aakyat na yan or pwede din bumagsak yan no? tulad nito bumagsak So, lahat naman ng presyo na pag bumagsak, tataas talaga yan, di ba? Pag pad uh, lumipad, babagsak din yan. Ganun lang naman yan. Eh. So, kung hindi pa naman siya umabot na umangat, eh, hintayin mo lang. Pero dahil marami ka ng gamit na mga ano, doon sa charting mo, sa pricing, malaman mo kung saan siya babagsak talaga or uh, time to buy, time to sell, di ba? Tulad nitong ano. Kasi dito ako nag, uh, yung si Pure Gold, Dati ko to na binibili dito eh. bininta ko rin tong time nung panic ako sa so, bumagsak nga diyan eh. Nawala na ako gana eh. So pag nung nag-blow siya dito kunti diyan. So binili ko siya nung sa 4 hours kasi minsan ako tumitingin eh kasi maraming dito binili ko siya ulit dito yung linya na yan no. Kala ko natataas na eh bumagsak din pala. Naggawa pala siya ng ginaya pa. Ito pala yung ginaya niya. Gumawa siya ng cup din. Gumawa siya ng cup. Hindi. E, dito. Ay, nayaan ko na lang. Pinabiyahan ko lang si Pure Gold dito. So, anong ano yan? September. Tapos, binalakan niya October. So, isang buwan siya mga kadodolos na nagdyan lang, naglag, ah, ko. Pinabiyahan ko lang. Hanggat nung ano, kasi sabi ko nga, babalikan din, tataas din yan kasi pang babalikan itong mga imbalance dyan na yan. So, hanggat na tumaas na siya dito, maabot, yan. tapos may trend line, itong ano ko, tapos may nakita ko order block dyan, sabi ko, ah, binta ko na to kasi baka gayahin tong sa kabila. mag lang siya, eh. nag dyan, pagdating dito, pagsak, ayun talaga. Nag-consolidate lang dito, tapos, yon ginaya to bumagsak so yung si ano naman so hintayin natin dito kasi may order block diyan dito so in, in, ito yung hinabangan ko ngayon si pure gold kung uh, time to buy na ba ito wala so dito pula pa puro pula eh tapos may order block diyan tapos yung CCI sa 4 hours na sa ilalim na siya eh market na no pero sa daily time frame So, pag ganun pa siya, papababa pa, ano? So, so yun yung abangan mo mga kadudals na ito. Pag gaman tapos mag-action na magtaas. So, time to buy na, ano? Na yun yung gamit ng CCI. So, example natin, halimbawa mga kadudals, yung ito. Kung ito, makita mo, di ba? Ito siya, umakit siya dyan. Tapos, uh, mag-draw tayo ng vertical line, ano? Para, makita mo nyo yung ano, dyan. Dito, kung makita mo sa commodity channel index, mga kadidors, yan. Dito, zero. Market na siya, ano? Market, market. Pero yung presyo niya dito, bumagsak. So, bumagsak. So, yung palatandaan pala niyan, ganyan, is uh, parang uh, divergence, matawag nila din, sa English. So, ano ba? Yung, nagkasalungat sila dito, eh. Yung, yung yung indicator mo sa price hindi nagkatugma no bumagsak yung presyo tumaas yung indicator so ang ibig sabihin yan may darating na time na mag uh, bago yan siya magbago mag reverse o yung ano niya yung bearish siya dito mag bullish na naman yan ano magbago uh, so yan kung na so kung dito ka bumili ako nga dito dito ako nga talaga bumili dahil kita ko siya na Uh, bagsak na, uh, na, dito ko siya bumili. Yan pala, tumakyat siya diyan, patuloy pa rin yung bagsak niya. So, nung pagdating dito, uh, paket na siya, paket hanggang umakyat. So, inakyat na niya dito, ano? Umakyat, parehas na sila. So, dito siya nagbago eh. So, dito sila sa gitna, yung ano, yun. Yung may, kasi may, parang nagkaroon ng ano diyan? Parang resistant eh. Itong train line kasi niya dito, ito yung nag-resist eh. Tapos siguro dito sa unahan, baka may order block dito eh. Tingnan natin yung ano yung order block kung mayroon ba. So wala siyang pinakita na order block dito ano. O dahil lang yung ano siguro binabalikan niya. So, wala siyang order block dyan na pinakita. Ito lang yung ano natin, yung trend line niya, support. No? Na bumalik siya, nag-bounce. So, sabi ko, gagayahin, baka gagayahin lang to So, talagang ginaya talaga niya, no? Pagdating dito, bininta ko na siya. So, yan, dito pa. Kung dito ka bumili, ganoon, makyat, makyat. Makyat na yung presyo. So, ito yung uh, divergence na, ano, no? Nagkasalungat yung, ano, ito, so, ibig sabihin, magbo-bullish pala talaga siya eh. So, nag-bullish na siya. Nag-up, up, up. Humagsak dito, kunti. Ito, isip isipan ako na ano eh. Na ibinta siya eh. Ah, sabi ko, baka babagsak na ito eh, Kasi yung indicators, ano na eh. Pero, yung ano niya pala na nag-draw siya ng cup, and handle Tapos, so, so, nag-draw siya ng cup. Tapos, nag-handle pala yung ginawa niya. Mm -hmm. Tapos, kung kasi yung cup and handle di ba kung ito yung uh, kung sukatin mo diyan siya diyan yung ano ng uh, bat rolls o ng cup and handle pag ganyan sinukat mo siya diyan yung presyo na diyan yun yung pagtaas niya di ba so inabot so yun yung ano ko na nung pagdating siya dito sabi ko malapit na sa ano eh, sa resistant niya eh So, binta ko na to kasi ito na yung gagayahin niya eh. Babagsak na yan. So, bumagsak talaga. Dahil tapos yung ano naman, yung, uh, yung indicators natin, yung commodity channel index, ito mo. Yan. So, nag-action na naman siya ng bagsak. Ano? Tapos, uh, umakyat siya pa rin siya. So, nagkasalungat na naman sila. No? So, ibig sabihin talaga diyan, time na babagsak talaga, talaga yan kasi nagkasalungat naman sila, di ba? Tulad ito, ang yung pressure dito pabagsak, itong indicator tumak pakyat So, salungat. So, ibig sabihin, may tendency na magbubulis na yan, aakit na yan. Tapos, ito naman, dito, tapos nagkasalungat naman sila. Ito, umakyat pa siya eh. Maragada pa dito eh. Tapos, so, pagdating dito talaga, Nag gawa dito na sa linya ng ano 100. Bininta ko na siya kasi dito na siya sa taas din, eh. malapit na sa resistant eh. Sabi ko kumita na ako eh. So, yun yung ano mga kadodols na ang importante kasi ang kalaban mo din dito sa stock yung sarili mo na minsan hirap magbinta, magpindot ng sell eh. Kasi parang sabi mo gusto pa kumita eh ng ano eh. Ang sa akin na, ano, basta kumita pa ng, kumita na ng 10, at least 10%. Tapos, pakiramdam ko na talagang babagsak. Binta ko na yan. Pero pag hindi pa, hinayaan ko muna. Nakakit siya, ano. Katulad niya, puro Pablo. Pag nakakita na ako ng pula, isang pula, wala. Yun na yun. Decide na akong binta. Tapos dito, ito pa. So, ito yung gamit ng CCI. Uh, time to sell, time to buy, ano. Hindi sa ilalim tayo. So, and yan, no? bumagsak si, si Gold. So, ngayon, si Gold, nasa ilalim na nito. Yun yung abangan ko na babagsak yan. So, dito may order block. So, order block ba yan? Tama ba yung ginawa natin? oh so, yan, order block, di ba? So, order block dyan. Tapos, yung imbalance natin, yun mo natin order block. So, yung imbalance, so, ito, may imbalance nito na babalikan niya mga kadudulos. Kinukuha niya yan dyan. So, yan. Off na natin yan. So, nakita na natin si pure gold na babalikan niya dyan. Uh, Idea na pag bumalik siya dyan mga kadudulos, diyan Tapos, akit siya diyan Tapos, babalikan ulit. I-retest niya itong order block na yan. Pag medyo malakas ang loob niya, tuluyan niya dyan. Or baka dito, akit na siya, babalik na naman siya sa presyon na magtataas dito naman sa resistance. So, yun yung commodity channel index mga kadodols. So, medyo mahaba na naman, ano? kahit na pabalik-balik na lang yata yung pinagsasabi natin. Sana naman naintindihan niyo yung ano ko. So, may, so yun yung Uh, gamit natin yung Order Block, Imbalance, Commodity Channel Index. May isa pa nga akong trading na uh, indicators pero parang uh, medyo in mahina siya eh. So, ito lang muna yung tatlo. O yung baka itong pag-aralan natin yung volume. Yung volume dito sa baba, ayan. Ginagamit ko na to sa dati pa eh pero hindi ko pa siya alam na may mga tawag pa high, high, uh, extra high, old, ult, old, ult, ultra high, or saka may high volume, tapos may average, tapos may mga low, ganun yung ano nila. Eh. So, pinag-aaralan ko pa, may napanood na ako na YouTube eh, yung kay The Secret Mindset. So, so pag-aaralan ko pa yung mga ano na yan. Volume analysis, ano. So, katulad nito, Maliit na yung volume, tapos medyo yung presyo din. So may tendency na magbago na yan eh. So magsawa. Baka next week magano na to si Peer Gold. So yun yung abang abang-abang natin mga kadoodles. Ano? Sana naman natuto, may naintindihan kayo sa aking mga pinagsasabi-sabi dito. Ano? Pinagyaw-yaw. Mga kadoodles, maraming salamat po sa inyong pag panood. Dahil umabot ka dito. Thank you very much naman. So, yan lang po si Commodity Channel Index. Comments down below kung hindi naintindihan para paliwanag natin ulit. I-rewire natin ulit. <laughs> so, maraming salamat po mga kadoodles. Baboos!